guys, nandito kami ngayon sa Jollibee. Kumakain. Ano maging kumakain na? Kumakain. Pagpasensyahan niya na guys. Sorry, nag-notice left to cry yung video namin. Umorder ako ng siwa si Pahat. Kain lang. Ano, natural. Amang sabi lang. Sakit, natural. Para painom niya. Natulog ka. Mura na ito. No. Miyane. Baby on. Wala kayong mapapala dahil kakain ng kapas. Hindi ko mag-ipon ng hinit. Panig. Anong tubig? Ano binalikan? Hindi kasi lahat balik-balik na. Ah. Ito siya oh. Busy talaga kami. Hindi na namin alam kung anong gagawin namin. Hehehe. Basta guys, patapos na to. Panoorin nyo na lahat. Okay lang kasi Bustaki na tudlo yan, Yash. Patapos na po kami. Masakit pa rin din ako kasi pero sige lang. Pagod ako. Wala na naman kami outro. So guys, see you next episode.